magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back to our vlog. Gagawa po ako ng gusto ko po kasi kumain ng fresh vegetable salad. Kasi mainit po, sarap talaga kumain. At saka, kung baguhan ka pa lang po dito sa aming channel, paki-click po ng bell button. At saka paki-subscribe para updated po kayo sa aming mga bagong video. Sa lahat po ng mga subscribers, maraming salamat po sa panonood ng aking mga video. At sana po ay patuloy po kayo sa pagsuporta po sa akin. Maraming salamat po. So ngayon po ay sana magustuhan niyo po yung gagawin ko pong fresh vegetable salad po. Simple lang po. At saka kung ano meron lang po dyan sa ref, yun lang po ang gagawin ko. Let's go guys! Start na po tayo! So guys, ngayon mag-uumpisa na po tayo gagawa ng fresh vegetable salad. Ito guys ang ating mga kailangan ng mga ingredients. Cabbage, lettuce, lemon, carrots, and cheese, cucumber, and mayonnaise. Ang una po natin gawin guys is lahat ng gulay ay hugasan ng mabuti para malinis siya. At pagkatapos ay i-slice lang po siya ng manipis lahat ng klase ng gulay. Lettuce, carrots, cucumber, and cabbage. Lahat po ng klase ng gulay. I-slice lang po siya ng manipis at ilagay po sa magandang lagayan at ayusin paglagay para maganda po siya tingnan. Yung carrots po ay yun, yung tawag doon, shithered, yung parang kinukudkod. Yun po, yun gagawin nun. Ganun lang po, kasimpleng gawin. At pagkatapos po ay gagawa po tayo ng sauce. Kailangan po natin ay isang lemon. At saka 1 spoon black pepper. 1 spoon salt. And then 1 spoon olive oil. Haluin lang po siya ng maigi para po matunaw ang salt po natin at para po magkalasa ang ating sauce na ating ihalo sa ating fresh vegetable salad. Ganun lang po siya kasimpleng gawin. Yan, haluin ng haluin para maging masarap. Ang sarap po talaga niyan, promise. Malinamnam siya, basta ang sarap ng sauce niya. At pagkatapos po, ilagay lang po dun sa yung inayos niya pong fresh vegetable salad, ihalo. At sunod po niyan ay kailangan natin ng mayonnaise. Yung mayonnaise po, 2 kutsara lang po yung 2 spoon. At ihalo din po yan dun sa ating fresh vegetable salad. Ganun lang po kasimpleng gawin. Tapos po, ay kailangan din po natin ng cheese. Yung cheese po na aking ginagamit ay Magnolia kasi mura lang po. Mas masarap po kasi talaga yung cheddar. Pero okay naman po itong Magnolia. Lagi ko ito ginagamit ay masarap naman din po siya. Yun, kailangan po talaga maraming cheese para po siya masarap ang ating fresh vegetable salad. Ganun lang po siya kasimpleng gawin. Sa mga baguhan pa lang po dito sa aming channel, paki-subscribe po at don't forget to click the bell button para po updated kayo sa aming mga bagong video. Maraming salamat po. Sa susunod po ulit. Bye!